nandito nga tayo ngayon sa site kung saan tayo gumagawa. Ayun, pang day 2 na natin ngayon. Ayun nga, papasok na tayo doon sa pinag-tatrabawan. Sige na. Ayun mga guys. Come on, mga dudes, let's do it! At ito nga mga dudes yung nagawa namin kahapon. And tara, gawin na natin to. Let's do it! Yo, what's up mga dudes? Ngayon ay magbibistay muna tayo ng buhangin pang-wrapping sa loob ng Poso Negro para matibay, kasi pagka may tubig na yun, ruropok yung dingding o yung hollow block, yung wall ng Poso Negro. Kaya irarap natin para mas tumibay, mas tumagal. Kaya ayun, gawin na natin mga dudes. Let's do it. Pasensya na kayo mga dudes kung nguguwi ako ngayon. Hirap magsalita pagka may sipon. Kakainis. You're so funny. Matay. Matay.
nudes, nirarap na yung loob ng puso nito para mas matibay at mas tumagal. At ayan mga dudes, papakita ko sa inyo tapos nang i-wrapping yung wall ng Poso Negro. At nilalagyan na rin ng sahig para bukas ipo-flooring na lang. Yo, what's up mga dudes? Ayan yung pangatlong araw na namin sa ating ginagawa. Ito yung nagkakabit na kami ng kabilya para sa flooring. At ayan na mga dudes, nabuhos na natin yung kalahati. Yung kalahati ulit may nakabang na tumuhos para sa ginagawa sa drain.
dudes sa loob ng 3 araw. Buhay Construction Worker Part 2, Day 1, Day 2 and Day 3 pala. Ayun mga dudes. At ayun nga, nasintahan na yung CR. Ayun, may nakabang na rin na para sa babo. At ayan yung loob. Marami pong salamat. Thanks for watching. Don't forget to subscribe my channel mga dudes. Salamat.